Tingin pa lang ay siguradong matatakam ka na. Halina't samahan nyo ako sa aking munting channel sa pagluluto ng pork adobo. At kung bago ka pa lang sa aking channel ay siguraduhin mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated sa mga bago nating uploads. Hindi na po natin kailangan pang maraming ingredients. Ang gagamitin lang po natin ay simple ingredients lang. Ito lang po ang kakailanganin natin. Papainitin lang po natin ang ating mantika. Pwede na nating ilagay ang ating bawang at igisa lang po natin ito. Isunod na din natin ang ating sibuyas. Ilalagay na din natin ang ating sili para medyo maanghang ang ating pork adobo. Pwede na natin ilagay ang ating karne. Halo-haloin lang natin. Lagyan na rin natin ng paminta at asin. Check po natin kung lumambot na ang ating karne. Medyo matigas pa ang ating karne kaya magdadagdag tayo ng isang basong tubig. Takpan lang natin at hayaan nating lumambot bago tayo maglagay ng tuyo. Hayaan lang po natin hanggang ma-absorb ng karne ang ating tuyo. Medyo natuyo na ang ating pork adobo. Hintayin lang po nating lumabas ang kanyang mantika at ito ay malapit nang maluto. Ngayon po ay luto na po ang ating pork adobo. Yan lang po kasimple ang pagluluto ng adobo na hindi na kailangan ng maraming ingredients. I-serve na po natin. Tara, kaon tabay.